Siya tanggol. Oh. Ako? Abnormal. Ya, ikaw ka, ako na magkamuti. Ikaw gani patagwi-tagwi ka na. Matikang. Ito. Ito ba? Yati! Nagpaahot! Di ay mo na yung katawa! Kung kapansin niyo, wala magkamuti mo na! Nagka-astig ka naman araw to? Ang mata! Naka-astig! Naka-astig! Bita agad. Pamalis-balis pa kuno hiya! Oh, teenager ka? Kita ka na, inarutan, usunod sa usunod mo ko ni. Sunod sa uso! Okay la! Okay la! Wow! Style ni Coco Martin! Itanggol! Alo-alo ka ng malalabay! Ginagawa mo. Kita ka to, astig ka naman? Astig ba? Ang kalab! An imo angot astig! Imo! Itangan ni mo siya kung may Coco Martin ka! May na pagkawin, kita ka to. Alo ka naman la! Kasi angot anak, salvage ko na! Pilipit. Kaya salvage ko na Pilipit! Ha? Kung teenager ka, mamagis-wagis ka na, mamagis-wagis ka, ha? Kaya ka nag-astig ka Sa, naman? okay nga po, di gamit imo, duwag na nga imo. Itanggol! Itanggol, ikaw ko Martin, gwapo! Oh. Pari Ikaw, alaman me. Kumusta ka? Alaman me. Pag-alam mo nga ka, Rodel. Oh. Oh. Kaya ko, naong ni mo, kumusta man? Siya tanggol. Oh. Ako? Abnormal. Eh, abnormal. Agoy, nako. Dapat ko na mamagis ka na, pati kihay nga di. Di ba kunuhay, tanggol, abnormal. Oh, di ba itanggol, oh, Coco Martin. Ikaw itanggol, abnormal. Ano? Lalo tayo ni Bakod. Ha? Oh. Astig na na oh. Bagay na Astig lagi an ahot, pero an ahot di rin astig ay mo na oh. Ay, pinipit sa salvage ko na. Ano ito ko pa nakapagpa, bagis-bagis. Tara, astig ka na oh. Lagi astig an ahot ni Pilipit. Pero, ito nga ahot, di ito nakakain mo na ong. Bakit daw ka ko na imonal? Ano akay mo nga ahot kalmo? Astig ka na arot to. Oh, lagi astig lagi na limot ka, pero balik-balik lagi. Kaso ay akay imo pa bagis-bagis. Bagti ka man. Ay, pagpupunta ka doon ako dito sa gamay ba? Para magtulo. Di rin may pagibutangan po ni ulit star niya, heart, diamond, didi, square. Kompleto ni mo didi, oh. Kompleto ni mo mga shape din eh. Chef cook. Ako nga tuwan Pilipit. Oh, ay na, pautro. Ina kay Pilipit. Ito ang CBN reklamo kay ngano yung ani ko ni Oh, ay na.